akin. Alin? Ayan siya. Magkano? 300 lang pera kong dala. Ay, 400. Ay, wala. Ay, babayad ko pa. Wala. Wala akong dalang pera. Dito sa may mosque. Oo. Sa mosque. Sa mosque. Tignan lang, tignan lang.
Tunog ice cream. Ice cream ako pa bigay.
Kulang kami natulog. Ayun. Akin niya, nalagan na. Sinabi naman din namin yung babae ko. Nagpapalangan. Malamis. Hindi nagreklamo pa yun. Lumabas kami na. Kaya pinakabagsak yung mga natin.
Hindi usok ako. Ganun. Hindi usok. Hindi ganun. Yung panatakot ko yun. Pero nakatubag ka, ang ako ha? Dito ako may satka. Pwede. Maganda din. Pwede na din. Tabuksan na ha. Diba? Kinatok mo kay? Bakso. Big kamre.
Hello. Po. Kita mo yung grade? Siyempre. Yan lang. Tama na po bro. Ano pa yung Video yan sila kung may kapatid. Sa may ito. Parang masakit niya. Walang Hindi kasi tama. lasay. walang Walang tama. tama. Hindi lasay na. O, buto kasi. Hindi naman. Hindi, malakas lang tama. Pero ayos lang. Wala kasing tama lang. Aray ko. Paano kung magano? Kahit naman. Ano mo bro? Hindi ko. Tayo. Ulitin.
kuya, sa ulitin. Sige po. Message na lang Ah, ako. Capital Hotel. Ha? Turot siya mong pagpaga. Naga na? Thank you. sige po, Ted. Salamat. Yan pa? Thank you. Capitol Hotel mo na pananap. Pero kada yun, eh, Jay. So ano pa yung self mga Dito hotel, Jay mo timapan. Burag na bayan. yung baga ang tibig mo no? Tag location mo. Capitol Hotel? May gulan. Kung ako na lang sana yung minahal. Ha? Pagkagaw na na yan. Urot? Ano ka doon? Dua? Oo, para makauwi ka na. Ito, hirap. Uwi ka na. Hmm. Oh, parang inaya na tayo. Nata. Nakipag-away-away. Wala.
Wala. Nindot mo dyan, no? Na? Nindot mo? Ajay. Hindi na. Ha?